Homeschool Fun Memories! Sa video na ito, ipapakita ng aming grade 2 student kung paano ang paglilimbag ng isang disenyong letra sa isang tela o papel gamit ang sponge at ang resiklong bagay or recycled material tulad ng plastic shield. Visit our channel for more videos and don't forget to subscribe!